Samantala, sumailalim po sa pagsusuri ng validation team ng Department of Agriculture and Philippine Rural Development Project ang panukalang pagtatayo ng slaughterhouse at pagbili ng mga kagamitan sa bayan ng Santo Tomas. Bahagi ito ng proseso bago ang posibleng pag-aproba at implementasyon ng proyekto kung saan tinitignan ang pagsunod sa mga pamantayan sa food safety at sa kakayahan ng infrastruktura ng lugar. Ayon sa lokal na pamahalaan, inaasahang mapapabuti nito ang naturang pasilidad ng sistema ng pagpoproseso ng karne ng bayan kung ito ay maisa sa katuparan na. Makikinabang din dito ang mga lokal na magsasaka, livestock raisers at meat vendors sa pamamagitan ng mas maayos at ligtas na paghawak ng kanilang mga produkto. Ang DAPRDP ay isa sa mga programa ng Department of Agriculture na naglalayong suportahan ang mga proyektong pang-agrikultura tulad ng farm-to-market roads, post-harvest facilities at iba pang livestock-related projects sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. IFM News. IFM News. IFM News.